Mahigit 50% ng mga nagsipagtapos sa West Visayas State University Main Campus sa Iloilo City ang nakakuha ng Latin Honors. Base sa official publication na nasabing universidad na Forum Dimension, umabot ng 972 ang mga nagsipagtapos na mayroong Latin Honors ngayong taon. Sa nasabing numero, 49 ang summa cum laude, 648 ang magna cum laude at 275 ang cum laude mula sa post-baccalaureate, baccalaureate, master's at doctoral degrees. Sa kabuuan, may 1,689 ang nagtapos ngayong taon sa WIVSO Main Campus at nakatakda naman ang graduation ceremony ngayong araw, Hunyo 6. At para sa K5 Network News, ako si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News Abam. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.